Hi guys, this is my 5th video and welcome to the Brems House of Cooking. So sa lahat ng mga mommies, mga mama, mga nanay, inay, inang, mamang, mudra, ano pa ba, mamita. So happy Mother's Day po sa inyong lahat. So for today's video, since it's a Mother's Day today, and for sure pag napanood nyo to, malamang tapos na yung Mother's Day. Pero still, gagawa ako ng video ngayon kasi yung luto natin for today is a very special recipe sa aking heart. Kasi yung recipe natin for today is tatawagin nating Kaldereta ala Aling Ester. So, ba't ko sinabing ala Aling Ester? Kasi yung kaldereta na gagawin natin today, hindi siya yung mga typical na kaldereta na yung merong carrots, may potatoes. Ito, may special ingredients kami nilalagay. And ito yung natutunan namin simula nung bata kami sa mama namin na tuwing may handaan, pagka sinabi may handaan sa bahay namin, ako nang hinahanap nila yung kaldereta nila. So, simulan na natin. Ngayon, sasabihin ko sa inyo lahat ng mga ingredients. So, sa pork chop mix na to, bali pinaghalo ko yung pineapple juice, yung soy sauce, tapos salt and pepper, tsaka konting garlic powder. So, minarinate ko siya for 30 minutes to 1 hour. So, kung nagmamadali kayo, pwedeng 30 minutes. Kung hindi naman, pwedeng an hour nyo siyang i-marinate. Mas maganda yung kasi talagang yung lasa niya is yung pinakalasa niya is manunuot dun sa pinaka-kainin natin. So, and then, we also need some garlic, minced garlic. Kailangan din natin ng onions. We also need some sweet green relish pickles. Kakailangan din natin ng liver spread. So, ito, Rino to. Buti na lang meron sa Chinese store. Yan. So, kailangan din, syempre, again, we need some salt and some pepper. Kailangan din natin ng cheese. Yan. Kalahating cheese lang kasi konti lang naman yun. And then, we also need tomato sauce. And we also need some sugar for later and also butter. And also, kakailangan din natin ng siguro, konti lang siguro ng water para lang pagka yung sa lasa, kasi depende sa lasa niya yun eh. Pero, kung sa akin, just as much as possible, wag na lang sana nalagyan ng water. Pero we'll see how it goes later. So, let's start guys. Okay, so, una, magpapainit tayo ng kawali. So, once na mait na yung kawali natin, nalagay natin yung butter. So, pinuha na siya. Kahit di natin hintayin, pwede natin lagay yung ating garlic. Garlic. Hintayin lang natin magkonting siya, golden brown ng konti. Then, sundan natin ang ating onions. Sutay-sutay lang tayo guys. So, yan. Pagka medyo luto na siya, lalagyan na natin yung ating pork ribs kanina na minarinate. Sure lang na lahat sila nakababad. So, after nyan, pwede natin isunod yung ating tomato sauce. Ayan natin yung tomato sauce natin. Then, we will also add the pickles, yung ating liver spread, and
salt and pepper. So, papakuluan lang din natin to hanggang lumambot na yung ribs, and then saka natin i-add yung cheese. Yun guys, lalagyan na natin ang ating cheese. Alat lang natin siya. Saka guys pala, yung pinaka-apoy niya dapat medyo heat lang. Kasi pagka malakas ang apoy niya, masusunog yung ilalim niya agad. Sunog na siya, hindi paluto yung ribs. So, medium heat lang dapat. So, yan. So, pakuluan lang natin to hanggang lumambot siya. Guys, ito na ang finished product ng ating kaldereta. So, magte-taste test na tayo. Sabay natin. Man. Ang tigas ah. Ano ba ito? Buto-butong... Buto yan nakuha mo. Hap. Machisik. Machisik. Hap. So guys, kakain na kami. See you later. Peace. At least an hour siya. Ako mga 50 minutes ko na siyang pinakuluan. Although okay naman siya, malambot naman. Pero siguro at least an hour para talagang yung laman ng meat is naghihiwalay siya dun sa buto. Yun. And of course, before I end this video, I want to share a word of encouragement to all of you guys out there. In Proverbs 31 verse 30, charm is deceitful and beauty is passing, but a woman who fears the Lord, she shall be praised. Ayan. Again, Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay out there. Sobrang saludo kami sa inyo, lalo na ako. Happy Mother's Day sa mama ko in heaven. Alam kong happy na siya kasi kasama niya na si Lord. And again guys, don't forget to like, to share, and subscribe to my channel. And of course, hit the notification down below. And if you have any comments and suggestions or gusto nyo i-share yung kung paano yung niluluto yung kaldereta nyo, you are very much welcome na i-share to sa akin. Kaya guys, maraming salamat. Until on my next video. And God bless us all. Stay safe, keep safe. Hakuna Matata. Bye! See you guys!